Mga ka-disciple, napansin ni ba, madaling magsabi ng mahal ko ang Diyos. Pero kapag aktwal na pagkakataon na tumulong sa kapwa, minsan tayo mismo ang lumiligtas sa umiiwas. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 6, Monday of the 27th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 10:25-37, may isang iskriba na lumapit kay Jesus at nagtanong, "Guro, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Ano ang nasusulat sa kautusan?" Sinagot ng lalaki, "Ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso, kaluluwa, lakas at pag-iisip, at ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." Sinabi ni Jesus, "Tama, gawin mo ito at mabubuhay ka." Pero gusto pa niyang patunayan ng sarili, kaya nagtanong ulit, "At sino naman ang aking kapwa?" Dito ibinahagi ni Jesus ang talinhaga ng mabuting Samaritano. May isang lalaki ang nahulog sa kamay ng mga tulisan, binugbog at iniwang halos patay sa daan. Dumaan ang isang pari, nakita pero lumayo. Dumaan din ang isang Levita, nakita rin pero lumayo. Ngunit isang Samaritano na itinuturing na kaaway ng mga Hudyo ang naawa. Nilapitan niya ang lalaki, binuhusan ng langis at alak ang sugat, binalot ito, isinakay sa sariling hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan. At sinabi ni Jesus, "Sino ang naging tunay na kapwa ng taong nabiktima?" Sumagot ang iskriba, "Yung nagpakita ng habag." Sabi ni Jesus, "Go and do likewise." Mga ka-disciple, napakalinaw ng mensahe. Ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Minsan, tayo ang pari, masyadong busy sa spiritual duties kaya nakakaligtaan ang nangangailangan. Minsan, tayo ang Levita, alam ang tama, pero nagbubulag-bulagan. Pero tinatawag tayo ni Jesus na maging Samaritano, handang lumapit, makinig, at tumulong kahit hindi ka obligado. Ang habag ay hindi namimili ng tao, lahi, o relihiyon. Ito ay pagkilos ng pusong puspos ng Diyos. Kaya kung gusto nating makita si Kristo sa ating kapwa, kailangan din nating maging presensya ni Kristo sa kanila. Reflection question. Kapag nakakita ako ng nangangailangan, lalo na yung hindi ko kakilala, ano ang unang reaksyon ko? Umiiwas ba ako? O lumapit tulad ng mabuting Samaritano? Mga ka-disciple, huwag nating hayaang manatiling kwento lang ito. Maging good Samaritan tayo sa ating panahon, sa pamilya, kapitbahay, simbahan o kahit sa social media. Sa bawat pagkakataon, piliin natin ang mahalin at kumilos ng may awa. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!